Na? Sisimba tayo. Paglabas mo ng simbahan, dikit-dikit yung Jollibee, McDo, di ba? Kainan sa mga pamilya. Kasama mo si anak, di ba? Okay, nagturo si anak, mami, kain tayo, Jollibee. Okay, kain tayo Jollibee. Ano sabi mo sa anak mo? Pinapakain ko sa bahay, ayaw mo kumain. No? Guys, tignan mo ha, yung tenga ng anak mo na kumapigtal na kaway-uwi na tayo. Nagagaling mo lang na simbahan nun. No? Hindi naman alam ng bata na wala kang pera. Ang gusto niya lang kumain sa Jollibee. Kalayaan ba yon? No? Alam mo guys, yung ugali natin, no? Mag-iipon tayo sa abroad. Ibaga 2 taon tayo rito, 1 taon, mag-iipon tayo niyan, no? Pag-uwi natin sa Pilipinas, naku, bongga, no? Inong kain dito. After 1 week, naku, ayaw lumabas ng bahay. Totoo ba yan? Totoo yan, kinakatoka ng mga kamag-anak ko, may sakit ako. Di ba? Dito, no? Guys, kahit sa Pilipinas, pwede kang mag-withdraw. Literal, no? 40,000 pesos araw-araw, pwede mong withdrawin. Masaya ba? Yes! Naman, siguro hindi ka magtatago sa kwarto nun. No? Sikat na sikat ka. Okay guys, pero hindi po namin ina-advise na join the business quickly ka, diretso ka enjoy. No? Baka mo pag-join mo, enjoy ka na. Walang ganon. Okay? Guys, kailangan yung gawin tong negosyo. No choice. No? Sa lagi nga namin sinasabi, kailan mo gagawin yung negosyo na to pag 80 anyos ka na? Guys, tingnan mo, no? Imagine mo 80 anyos ka, punta ka ng beach, no? Masusuka na yung mga tao sa'yo pag nakakupis ka. Maniwala ka, no? Isipin nila na kulubot yung damit mo, hindi lang balak mo yun. Maniwala ka? Di ba, Mami? Halimbawa lang, gawin kitang 80 anyos ngayon. Okay? Guys, halimbawa lang ha, gawin kitang 80 anyos. Magkakaroon ka ng Pajero, mag-enjoy ka ba? Hindi na, number 1 pala ng aircon, nanginginig ka. Di ba? Baka binubuhat ka na ng mga apo mo, papasok doon sa Pajero mo. Guys, 80 anyos, ano ka na nun? Memory gap na. Baka yung tsinelas mo ginagawa mo ng ice cream. Buka niyo ba ako? No? Pero tingnan nyo to. Yung mga edad nyo ngayon, dagdagan natin 2 taon. Wow! Okay? Nakapajero ka. Mag-enjoy ka? Yes! Kahit hindi ka cute-cute ka na. Diba? Okay. Parehang tawa nyo ha. Okay guys. Itong muling ipapakita ko sa inyo, no? Ito yung isa sa dahilan kung bakit napajoin ako agad-agad sa business na to. Okay? Di tayo wala dito sa mundo, nahahati tayo sa dalawang klase ng tao. Number 1, ito yung tinatawag nating marathon. Okay? Marathon of life. Okay? Nandito pala ang karamihan nito. 97% po sa buong mundo nandito. Paano yan? Guys, yung lolo ko dito magaling. Wala sa lolo nyo, okay? Ayan, yung lolo ko, ugali niyan, pagising sa umaga, papasok sa trabaho. Okay? Pagkagaling sa trabaho, syempre, uwi na bahay. No? Kinabukasan gano'n na naman. No? Gising sa umaga, pasok sa trabaho, pagkagaling sa trabaho, uwi na bahay. Kumbaga, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home. X amount of salary. Sumweldo ka after 1 month, papasok ka kinabukasan? Yes. Naman, kasi pag hindi ka pumasok, wala ka sweldo. Di ba? Kaya yung lolo ko, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home. Di ba yan yung ginagawa natin ngayon? Ba't natatawa ka ako? Go to work, come back home. After 40 long years, yung lolo ko nag-retire. Di na kaya ng katawan. Anong ipinamana niya sa tatay ko? Ang sabi niya sa tatay ko, anak, ito yung beton, mag-marathon ka na rin. Yung tatay ko, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home. Minsan nga, go to work, go to work, go to work. Hindi na nag-come back home. Akala namin nag-come back at home na. No? Hindi pala nagka-brood po. No? Tauna na akong umuwi. So yung tatay ko, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home. Good news, no? After 40 years, nasa Pinas na ngayon, retire na rin. Di na rin kaya. Okay? So ako po, ang pinamana niya sa akin, ano kaya? Ito. Katulad nga na sinabi ko, 16 years na ako nagmamarathon. Go to work, come back home. Go to work, come back home. Ma'am, ikaw mo, ilang taong ka na nagmamarathon? 3 years ko lang. Dito sa Dubai. Sa Pilipinas. Sa lahat na, mga ilan? Mga 10. 10 years.
10 years ka na nagmamarathon. Good news, mayroon ka pang 30 years. Pwede pa. Tuloy mo lang, go to work, come back home. Go to work, come back home, guys. I mean, 30 years, ha? Tandaan mo. Guys, kasi dito, no, naniniwala kami, no? Pag ginaya mo yung ginagawa ng isang tao, parehas kayo ng resulta. Naniniwala kayo doon? Yes. Yung tatay ko, ginaya niya yung lolo ko eh. Okay? Parehas sila ng resulta, 40 years. Ako, pag ginaya ko yung tatay ko, meron na lang ako 24 years. Okay? Ano kaya ang ibibigay ko sa mga anak ko? Di ba magmamarathon din yan? Di ba? Magmamarathon yan, guys. No? Wala kang choice. No? Sabi nga nila, pag wala kang ginagawang bago sa pangkaraniwan mong ginagawa, wala kang aasahang bagong resulta. Tama? Yes. No? Totoo yan. Okay? Guys, ayaw mo ba pagdating ng panahon, sila naman yung boss? Paano natin sila magiging, paano niya sila magiging boss? Dapat meron kang pera. Meron kang kalayaan sa pera na pwede kang magtayo na sarili mong negosyo. Sa tingin mo ngayon, sa ginagawa mo, sa pagiging empleyado, hindi po ako labang sa pagiging empleyado kasi empleyado pa rin po ako. Pero dapat nga, sabi nila, pag mag-a-abroad ka, 5 years, tuldukan mo siya. Kasi pag hindi mo siya tinuldukan, kakainin ka ng buhay niyan. Naniniwala kayo? Nabasa ko lang yan. Sinira ko lang sa inyo. No? Pero dapat ganun nga talaga eh. Di ba? Totoo yan. No? Pag, guys, gaano kayo ka sigurado na bukas makalawa, okay, sa susunod na buwan, sa susunod na taon, nandiyan ka pa sa company mo. Nag-exist ka pa dyan. O yung company mo nandyan pa. Yan yung tinatawag naming hot seat, no? Kumbaga, nakaupo ka sa nag-aapoy na upuan. Hindi ka sigurado kung hanggang kailan ka. Okay? Anong gagawin mo? Pag natanggal ka, mag-a-apply ka ulit ng panibago? Sigurado ka na ba? Nagtatagal ka doon? Di ba hindi din? Di ba? Hindi ka sigurado, okay lang yan. No, pag natanggap ka dyan, okay, natanggap ka dyan, hanggang sa pagtanda mo, susweldo ka. No? Pag wala ka na, hindi mo na kaya, yung sweldo mo ibibigay pa rin sa mga anak mo at saka sa mga apo mo. Meron ba ganon? Wala. Meron ba ganon? Wala. Meron na ngayon. Sa MBT. Guys, hanggang sa pagtanda mo, hanggang sa kapwa-puan mo, meron kang iwan. Nakuha? Tuloy nyo naman. Ano naman yan? Okay? Sabi nga, no? Pag pinanganak kang mahirap, okay lang yan. Okay? Hindi mo yan kasalanan. Pero pag namatay kang mahirap, kasalanan nyo na yan. No? Hindi mo po pwede sisihin yung lolo mo noon. Pero ikaw, pwede kang sisihin ng mga apo mo. Yung mga sumunod sa'yo. Bakit mo sisisihin yung lolo mo noon? Wala pang MBT noon. Ano guys? No? Pero ikaw, sisisihin ka ng mga apo mo. Bakit? Ipinakita na kasi sa lolo ko yung MBT noon, hindi pa nag-join. Negative kasi. Guys, masakit yan, no? 80 anyos ka, imagine mo, kaya kuyakoy ka sa bangko. Habang iniikutan ka ng mga apo mo, ano sabi? Negative. Negative. Ako guys, sakit yun. No? Lagi namin sinasabi, no? Pagka, halimbawa, hindi ka nag-join ngayon, darating po yung panahon, no? Kaibigan mo na yung mag-iimbita sa'yo, no? Anak mo na ang mag-iimbita sa'yo, or baka yung apo mo na ang mag-iimbita sa'yo. Okay? Internet po siya. Siguro naman yung TV natin doon hindi na babalik sa black and white. No? So, okay. So, ayan. Kailangan po, kumbaga yung family tradition na to, maputol na siya. No? Putulin na natin yan. Meron kami nakita, 3% lang po. Okay? Ito yung relay. Ano yung relay? Hindi mo po kailangan magpatuloy, no? Hanggang finish line. Ipasa mo yung baton, iba naman ang tatakbo. Okay? Halimbawa po, okay? Si Miss Benita Bucaria. Okay? Yung magandang babae. Okay? Umikot siya ng isang ikot, ipinasa niyo yung biton kanino? Kay Ashwin. May picture ba si Ashwin dyan? Para makita nila. Okay? Ito si Mr. Ashwin. Apply natin yan, okay? Si Mr. Ashwin naman, umikot ng isang ikot, ipinasa kay Mr. Arnel. Tingnan nyo guys, pasa-pasa lang ha. Si Mr. Arnel, umikot ng isang ikot, ipinasa kay Wilmar. Si Wilmar, umikot ng isang ikot, pinasa kay Donald. Donald, umikot ng isang ikot, pinasa kay Chris. Sali ako dyan. Okay. Si Miss Benita, nung ipinasa niya yung beton, $50, $50, $50, $50, $50.
Yan po yung direct sponsor kanina. Meron kang $50. Okay? Pag may nag-join dito, kahit saan pa yung sulok ng mundo, $25, $25, $25, $25, $25, $25. Pag may nag-join ulit dito, $25, $25, $25, $25, $25, $25,